Uy, kaya mo na kita garden din eh. Tagbo ang mga mama sa mga digger para sa among garden. Morning ako ang mga mama ng mga tibihan nagbuhat big garden sa mga digger. Nanigitaon may mga utanon dire. Sus, kadagko guwang na sa amo ang batong. Nailaya. Oh, dia Cyrus. Hello. Ano mga tao nga agbati. Ano yung garden din ha.